Shoot me in the face. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinagaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! Hello sa inyo lahat. At syempre, hello sa atin. Ayan, kasi masakit yung kasi nalunok na yung strepsil. Ayan, kapareho kong nagsasakit, may sakit. I see Jana Gabika. Alcohol yan. Ayan, yes natin ating camera. Huh? Ayan, ngayon, binabati ko ang ating mga early birds na sina Jana Gabika, Sandra Lazarado Manalo, Ryan Christian Buwan, Jessica, Dominic Matt, Samir Manzanilla, at Ashel Centino. Sabi ni Samir Manzanilla, pasample naman ng tala, please. Halo mga Madrid, ayan. Dominic Mats, pasample ng tala.
Sabi, ayan. So guys, wag niyong kalilimutang i-like at share ang ating mga pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. At syempre, itong live natin, para magkaroon tayo ng special prizes, huwag niyo kalilimutang mag-share. At syempre, mag-react din kayo. Heart react for Team Kippy and like react for Team Rupi. Ayan, so yung mga comments nyo, ito na ang magbabasa. Walang iba kundi ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! Hello, almusalers, clubbers, eklabush. Kamusta naman kayo dyan? Yan. Ayan, guys, may bago tayong rules. Pag gusto nyong magpabati, sabihin nyo, pabaril po. Ayan, sabi ni Jessica, pabaril po si Kenneth. Late na laging nagigising ang kanyang kapatid. Barilin na yan para hindi na magising. Joke lang. Ayan. Ayan, batiin natin ang mga nag-comment ngayong araw na ito. Si Jana Gabiga, Esa Andrada, si Zamir Manzanilla. Hindi po ako marunong magtala eh. Talo, pwede. Pero yung tala, hindi ko po kaya yun. Pero di ba may nagtala? Kay Ashel Santina, paki-like naman po yung TikTok ng ating butihing ano. May bago tayong audience, si Clifford Paliso. Joke lang. Ikaw naman, Jessica. Joke lang. Baka awayin mo rin ako. Ayo. Ayan. Uy, patingin mo yung bago nating audience. Baka gayahin mo kay Si Clifford. best friend mo. Hello, Clifford Aquino. Kamusta ka naman dyan? Napakaganda ng napuntahan mong programa. Hindi ka malulungkot. Mismo pa ang programa to. Once na napanood mo, mahirap nang umalis. At bago ang lahat, ipakilala muna natin ang ating cutie patita. Kim P. Ayan! Halo! Almosalers, Clubbers, Eklabush! Ayan! Happy Wednesday sa inyong lahat! And Parang fresh. halo sa inyong lahat! Ayan! Hi kay Jana Gabica S. Andrada! Kay Alex Gaviola, Ay, kay yan, Jessica, kay Samir, and kay Ashel Santina. And syempre, halo sa audience. mga bago nating audience today. Ayan, halo kay B, nagbabalik. Uy, nanonood Halo. So, Hi, ayan Eno. guys. Ayan. Sabi ni Samir, hindi pwedeng walang talent. Ayan, hi DJ Kim. Halo. Ikaw na magtala, May, please. may tala yan sa TikTok niya. Oh, Sige. ilagay yung TikTok ni Kim. Ah, At ano yun? I am Kim Pains. Nagtala siya. Nagbabalak na kami dyan. Magbabalak na kaming gumawa ng cover na yan. Yes. So, ayan, syempre, may TikTok din ng Madrid, Philippines. Oo. Pwede nyo kami i-follow. At Madrid Media PH. Ayan. So, doon mapapanood nyo ang iba't Yes. ibang mga videos Hello, love, ng love, love. ating mga Yes. Hello. Madrid Media. Tapusin mo yung live. Parang awa mo na. Hindi ka Yan. nalilibre ng pepper lunch. Para sa ating mga... Ayan, sabi ni dyan. Dear Tanyan, si Rupi pa-sample ng Catriona dance. Ano yun? Paano yun? Yung may yes, sir. Yung... Kayo ba, may send ba kayo sa amin na Dali. na dance cover nyo, nagagayahin ng almusal? Ganito yan. Yes! Mag-video kayo, gagayahin namin, ganon. Bago kami, Gusto na, feeling, sabi ni gumawa, Teo, kayo muna. Teka lang, sabi ni Samir, feeling magwa 100 ang viewers nito. I-share nyo na para mag 100 viewers na. Kapag nagtala Parang daw si Zen Master. Yan. Hindi, i-100 viewers nyo, yun yung challenge nyo. Ah. Pag naka 100 viewers na yan, pagtatalain natin si Master Sabi ni Zen. Dear Tanyan, pwede yun? ba That is mag-voice message? Ano yan? Siguro i-forward niya sa ating Facebook page. Mag-send siya ng voice message. Mouse message? Sige lang. Pwede naman, oo. Baka kung anong klaseng voice message namin siya, no? dito. Baka So, yan, ano, nakikita niyo ibang ang aming tunog yan. bagong background. Ano It's yun yung pagsisend nyo? 2020 na. Medyo kailangan, Ano? ano?
Abangan nyo yung TikTok namin. Magko-cover ako doon ng Ayan. ng Catriona. Sabi ni Oh, Samir, sabi mo yan, I challenge the DJ contest. Ayan. Ano So, kayo muna mag-video bago kami. Kayo muna mag-video Tapos bago kami. ipa-flash namin Madaya kayo eh. Kami-kami lang eh. Oo nga, puro kami. Dapat Kanta kayo daw din. kasi. Voice message kapag PM, yes. So, ayan! Kanta. Bago tayo magsimula, guys, ay mag-heart track and like react lahat ng present Ayan. sa Yes, ating lahat ng I-heart, present. stream today. Ayan, At sa mga heart track and like gustong react. magpa-shoot out, gustong magpa-baril. Yes. Isabihin Yung nyo mga lang sa gusto comment. magpabate, i-comment nyo na yan. Bati. So yan, excited na ba Yes. kayong lahat? Dahil ilabas na natin ang Yes, ating tama all-time yan. favorite, Hangman! Hangman! Yeah, Yes. ready na. Ito na ating two balloons rules sa Hangman. Dalawang lobo lamang lamat. Ay, Alin? hindi na. Dalawang lobo lamang dapat ang mapaputok Yes. sa Hangman. At kung pangatlo na, goodbye Buy pot pot money na. And ang ating pot money today is worth Worth. 700 pesos! Phase. So ayan, ibig sabihin, 7 days nang hindi nakukuha ang ating pot money. Kaya Simula naman, nung December. makukuha kaya siya ngayon. Sabi ni Jana Gabi ka, medium. Ayan, sabi ni Samir, dapat kayo muna. Ay, hala, dapat kayo muna tapos kami. Ah, may Pag ginawa ba namin, gagawin nyo rin. Pag Tsaka- ginawa ba namin, masisira ba ang moral? Ayan, halo-halo kay Victor Timbang. Sabi niya, easy. Easy. Sabi Si ni Alex. Jana kanina, medium. Medium. Si sabi Alex ni Junel. Medium. Hard. Si Sabi Jessica ni... Hard. Ashel Ashel, Hard i-heart na din. natin. Marami Ayan, ang heart. sabi ni Esa, hard agad. Okay, let's start our first set sa hard. Ang category ay... Ang ating category ay phrases. Phrases. Ayan. Ano ba ang phrases? Phrases with 3 words. Ayan. So, input lang ng inyong mga letters kung ano ba ang Yes. ating tamang sagot. Hard daw agad. At iwasan yung makaputok ng lobo Ang cute para naman ng sa ano. ating pot money. Narinig si Victor, haluhali. Ayan, Haluhali. sabi ni Esa, letter Ah. A. Ayan, Yan, letter na A. yan. Letter Ah. Ayan. So, meron tayong letter A. Si Jessica naman, sabi niya letter S. Letter Samir. S. Sabi ni Samir. Huwag ka na muna masabi. Letter... Oh. Okay, good. Letter O. Si Jessica, sabi niya letter S. Letter S. Saan ba nagmula yung O tsaka A? Kay Sa pag-absent Rupi. mo. Ayan, meron tayong O, A, and S. Anong letter ang sunod? Sabi ni Ashel Centino. Letter N. Sabi ni Bindin N. Yan. And yan, char. Sabi ni Samir, letter E. Letter E. E. Meron Wala pa kaya tayong napapaputok letter na E. logo. Sabi Wala ni pa. Ayan, may letter letter D. E. Meron na napaputok na lobo? Sabi ni Wala Bin, pa. letter D. Si Vin, sabi niya letter D. Letter D. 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 Dantes. Ayan. Ding Dong Dantes. Meron na tayong end na word. Ano kaya ang iba? Sabi ni Victor, letter T. Ayan. So, merong letter T. Ang galing nyo guys dahil wala pa kayong napapaputok na balloon. Phrases. Kasi yan, sabi ni Bean, letter R. Parang doon May ako sa R ba? Puso na Try may natin R. ng letter R. Si Resty sumagot. Sabi niya, Protect and serve. So let's try letter R. R. Ah. Ayan, may letter R. Sumagot na Lakas, rin si mga Samir pulis. ng protect and serve. Ayan, ang dami nang nagsasagot. So, let's try letter P. Letter C. And letter V. So, ayan, congratulations sa iyo. Resty Gapos, Gapos. ikaw ang aming first winner today. Yes. So, yan, pwede pa kayong bumawi dahil for our second set. Ano Ano ba? ba ang Ang gusto nyo? Yes.
hard, medium, light. Easy, medium, or hard. Ayan, nagbabalik halo kay Christine Joy Cerato. Hello. Halo. At halo dyan sa 33 viewers natin. Yes, so nanonood. sa ating mga viewers today, mag-heart react naman kay Jan. At i-like nyo na. At huwag nyo kalimutan i-share dahil Yes. mamimigay kami ng aming prizes. Sabi ni Victor, easy. Sabi Magkakaroon ni kami ng merch. Yes, easy. So guys, sinahanda na namin ng aming merch. Ang daming So, sumagot ng mag-share-share easy. na abangan kayo nyo dyan. yun. Madaming sumagot ng easy. Okay, easy Tsaka- tayo for second set. Ano kaya ang ating category? Ang category natin ay Toys and Games. Toys Ayan. and- Sabi ni Resty, sana all pinoprotektahan. Oh. So, ayan. Marami na nagre-react. So, pindutin nyo lang yung heart track and like Yes. react naman, guys. Ba't may angry? Walang mag-angry ha. Kasi Ang dito sa Almusal ang Club, mag-angry, we're always ano, minta isa happy. puwet. So, ayan. Meron siyang 2 words. Ayan, sabi Toys ni- and games. Victor, diba? Letter A. yan. Esa. Sabi ni Letter Bin. A. Letter S. Ayan na nga ba. Wala tayong letter A. So, Sabi ni Bin, letter E. Sabi letter ni, E. Letter E. May letter E kaya. Sabi ni Christine, halo, almosalers, Ayan. sorry, medyo na May late letter ako. E. Okay lang, abot na abot ka pa, Sino ba Christine. yan? Don't Ano, apologize, diba? Ayan si Jems. Halo, Jems. Uy, Ayan, yes. hello! Jen, pumunta So, ka na yan dito. sabi ni Jana, Mag-host letter na tayo. N. Letter N. Letter N. Namimiss na nila yung pag-hosting natin. So, yan, meron tayong letter N. And guys, may pumutok na pong isang balloon. Yan na lang. May dalawa pa. Sabi ni Dalawang Bin, chance letter pa T sila. daw, letter T. Letter T. Let's try letter T. Winnie Letter the Pooh. T. May sagot na si Junel. Fidget spinner. Ayan, T. Oh. Ay, tama, no? Fidget spinner. Paano nyo nalaman? Toys A. Letter ano Hindi, nga? baka Letter madami namang ganyan, Char. N. Bigyan mo nga. Ay, Letter meron N, sige Meron nga. na, Ay, letter meron N. na. Sabi ni Samir, letter Fidget R. Spinner. Letter R. Ay, palabarn. Letter- Ayan, halo kay Sheila Ay. Marie Gonzalez. Sabi ni Halo, Christine halo. Joy, letter Ay, I daw. Sheila. Ay. Marami nang sumasagot ng fidget spinner. Wala Nasagot na na natin daw yan. sabi ni Esa. Sige, labas na nga natin ang letter Letter I. Letter F. Letter D. D. Letter G. Letter S. And And letter P. So yan, congratulations! Mukhang makukuha na. Victor si Timbang, ikaw ang aming second winner. Yes, Ayan. congratulations. So yan, pwede pa kayong manalo and bumawi dahil para sa ating third and last set sa Hangman, ano ba ang gusto nyo? And may Medium. chance pa kayo guys makuha ang ating pot Pot money. Dahil may 2 chances pa. Ayan, sabi ni Rusty, fidget spinner. Yung maligaya kang pinapaikot mo Teka siya. lang. Resty, kapatid ka ba ni Di Artanya? Laging humuhugot. Si Parehas ano naman kayo. si Junel, hawak-hawak ko ngayon ng Ang fidget fidget spinner. spinner. Ano yung hawak-hawak mo, ha? So yan, bago tayo mag-input ng ating letters, pumili muna kayo guys kung ano ba ang gusto nyong category. Is it tama. Easy nyo na yan, medium, easy easy, nyo or na yan. hard? Si Junel ang nanalo. Ay, si Junel ba nauna? Yes. Mag-medium. Easy. Tapos na easy. Tapos na rin ang hard. Medium daw. So, mag-medium tayo. Ayan, medium. Si Junel. Dinamay mo na naman ako, DJ Ruby. Yan. Eh, So, napaka-drama congratulations, nyo, pareha. Junel! Anong ating category? Famous? Mananahimik na daw si Di So, yan Artanya. sabi nila, medium. Si Junel po ang nanalo, sorry. Hindi na late lang ng basa. Si Junel ang ating winner sa ating Huwag ka nang second set. Huwag ka nang ano. So, anong category to? Medium? Medium. Ayan, ang ating ay famous people. People. Ayan. Michelle Obama raw. Kapon Ayan, halo kay Mr. Rico Banzayma and kay Ryan Christian Buwan. Sabi ni Bean, A. letter A. Letter A.
Letter A. Oh! Tama na si Parang kahapon siya Christian. din. Sabi Hindi, ni last week. Resty Michelle Obama, this week lang yun. Or Monday. Letter nung O nga, Monday. letter O. Love, may sagot Oh. agad, sabi ni Bean. Letter O, letter O, letter O. So, ayan, kung lagi kang tumututok ng amo sa Hindi. club, ang Walang ating letter O. hangman ay minsan paikot-ikot lang Walang yan. Walang O. Ha? Walang O. Walang letter O, so hindi pala siya Ayan. umikot. Hindi siya si Michelle Obama. Hindi siya Michelle Obama. May napaputok na kayong lobo. Ikaw, Si Rico. Jessica naman sabi niya, Ikaw talaga, Angelina Rico. Jolie. Yes, pangalawang lobo na. So, Si kailangan Esa wala naman, na kayong Jennifer mapaputok. Lopez. Lopez. Wala Guys. tayong letter O. Yes, guys, dapat wala na kayong Yes. mapaputok na Hindi lobo. siya O. Ayaw, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Sabi ni Jan, nakahapon lang daw si Michelle Obama. Princess Iba nga Dana. siya, no? Pero May hindi siya sagot. si Obama. Diana. Princess Diana. Barack Obama. Princess Wala tayong Diana. letter A. Ay, letter O. Sabi ni AJ Guache, nagbabalik letter P. Ayan, halo-halo kay Mr. AJ Guache. Ako, napakatama na. Letter E daw, sabi ni Bean. Letter E. Sabi ni Christine Joy, letter D. Oh. D. Sabi Letter ni D. Christine. Dantes. Oh. Letter I. Buhay niya natin yan, Diana. Letter N. Si Alex. Wala na. Ayan. AJ. Sino Sino nakakuha? nauna? AJ Guache. Dapat yan hindi pinapanood. Nananalo agad. Oo, pampaswerte yan si Mr. AJ kasi ano siya, valedictorian natin. Oo. Ayan, so Ayan. congratulations! Money! Hindi lang yung valedictorian. AJ. Ayan, congratulations Mr. AJ Guache at dahil Si dyan, Alex guys! daw, si Alex. Nauna. Si Alex daw ang nauna. At dahil dyan, guys, Alex. nakuha nyo rin po ang ating 700 pesos pot money! Ayan! Parang nauna sa akin si AJ. Sa akin Papatingin si natin. Alex. Kanina din nakita ko si Alex. Nung Ayan, binaklik oh, ko si ayan, AJ. oh. Ay, oo, si Mr. AJ AJ. nauna, tapos sunod si Alex. Yes, ayan. So, yan, congratulations! Oy, hindi lang yan magaling dyan. Alam mo ba, pag sinachat ko yun si AJ, ini-English pa ako niyan. Grabe. Ah. Siyempre, kapag in-English ka niya, kailangan English din yung sagot mo. Hindi ko na nga nire-replyan eh. Simpson. Ayan. So, congratulations sa ating mga winners sa Hangman. We have Resty Gapos, Junel, and AJ Guache. Ayan, sabi ni Samir, sa nakita mga- na raw niya. So, sa mga panalo pa, pakipiyam ang inyong mga numbers at sa aming Facebook page para sa inyong mga load price. At syempre, nanalo kayo ng 700 pesos Pot money! Paghahati-hatian nyo po yan at paki-PM po ang inyong mga Mga account numbers. or GCash. Ayan. So, back to you, Kimpi and Rupi. So, yan, congratulations! At dahil after 7 days, nakuha nyo na rin ang ating pot money. So, yan. So, bukas po ang ating pot money is babalik na po siya ng 100 pesos. Galing naman. So, yan. Mag-heart track kayo and like rock dahil nakuha ang ating pot money today. And syempre, ilabas na natin ang ating second game. Yes. Ang Words Ayan, nalolo kay Paul Ambad. So, ang ating category para Sino yan? sa ating Words Matrix ay Favorite Breakfast Food. Sino si Paul Ambat? Sa Chat mo na picture lang ko nga siya. lang nakita. Selfie kayo. Selfie kayo. Meron pong load prices and Ayan, Ayun, nalolo kay yun. Bea si Bayan. Magjo-joke pala sana si Samir dun sa nakita ko na yan si Hindi. Princess Diana. Meron pang load. Nasa picture. May load pa plus Yes. yung pot money, guys. Yes, sausage party daw. Yes, pwede ang GCash, Janelle. Oo. So, yan ang ating category ay favorite break May kasamang Breakfast. sausage. Egg. food. Hotdog. Ayan, sabi ni Alex, Di ba isa French sila? Oh, toast. di oh. Ay, di parang pareho sila ng uri, kaya Mga pinagsama. ma'am, may Ang sumasagot sausage, na mga ma'am. Filipino.
Ang hotdog. French toast. Meron ba tayong French Yes! toast? French America. toast. Alex Gaviola, E. 5E. Sausage galing sa Pilipino. Sabi naman ni Uy. Samir, tea lemon. Tea lemon. Tea lemon, F1. Walang tea lemon. Sabi ni Wala. Christy Joy, mahilig Kape at ata to sa tsaa ano. in English. Sabi ni Resty fried rice. A6. A6. Sabi ni Christy Joy, scrambled egg. Nauna si Victor Timbang sa scramble egg. Sabi ni Esa 1K. Estrada, omelette H2. Pinag-isa. Ayan, nauna si Victor Timbang sa scrambled egg. 1K. Meron ba tayong hotdog? Hot Sa- dogs and sausages. K12. Sabi ni Ah. Jessica, Jana. K8 eggs. Sabi ni Samir, Inaalmusal mo ha, coffee. eggs ha. Coffee 3F. May kasamang coffee. May kasama daw. Ang dami mo mag-eggs. Omelette. Meron bang omelette? Yan, sabi ni AJ hotdog. Nahulaan na ni ni- AJ hotdog. Sabi ni AJ Guache, hotdog, K12. Yung Nawala dalawang ba yan? uri Hindi, ng may eggs, kasama daw. pinagsama. Yung dalawang uri ng eggs. Sabi Ano ni yan? Alex, White eggs and red eggs. Ayan. pancakes. Pancakes. Sabi ni... 7J. Jay. Sino sabi Alex. ng pancakes? Alex. Alex. Meron bang scrambled? Ay, oo, scrambled fruit. Ano yun? Meron bang ganon? Walang ganon. Sabi ni Alex, bacon. Ang almusal lang namin, tao Sige, eh. Esa, 9G please message us bacon. lang sa aming Facebook page sa iyong concern regarding sa iyong pot money para maasikaso namin. Yes. May kasama yung kape-kape. Ayan. Ano yung Ryan? Rugby lang. Sabi ni Alex, Bacon. bacon 9G. Sabi ni Jana, coffee and tea. Huh? Pinagsasabi F3. nyo? Pinagsama. Sabi ni Victor, ham. Ham. And Wala. egg dapat yan, Walang no? ham. Hindi kasama Sabi ham. ni... Meron na lang tayong isa. Ay, dalawa. Pinagsama yung dalawang klase ng egg. Sabi ni Alex, cereal or cereals? Cereal. 11A. 11A. Cereal? Sabi ni... Rusty fruit. Meron bang fruit? Hindi natin kasama ang Hindi fruit. daw kasama. Pero, oo, kasama siya sa Meron na bang breakfast. sausage? Meron na. Hot dogs Ah. and sausages. Hot dog and sausages. So, ngayon meron na lang pala. tayong isa. Pinagsama ang dalawang uri ng eggs. Ano ba ginagawa nyo sa eggs sa breakfast? Sunny side. Sunny side, scrambled, omelettes, pinagsama. Ayan. Sabi ni... Uy, parang nagbabalik si 2, 4, Charissa. 6. Meron pang dalawa. Si Charissa. Ayan, halo, Mr. Jomar Solomon and kay Carissa Lazo. Let's get ready to... Rumble! Isa na lang, guys. Sabi ni dahil- Janelle, hotdog. Hotdog! Yan! Ha? Hotdog! Hotdog. So, Nawala na meron yung pa daw hotdogs isa. and sausages kanina ni Okay. Jana Gabica. Tingnan niyo po Meron ang pa ating daw Master isa. Chef. IG post na naman po siya. Yung hotdogs and sausages po kanina. Pero ngayon, last 1 minute. And Time 5. check is already 12:29. Last 30 seconds na. 30 na! Yes. Meron pa, ayan, 12:30. Last 30 seconds. Pancakes! Meron na tayong pancake. Nakakatawa yan eh pag kinain mo eh. Merong pancake? Pancake. Ay, parang nakalagay na doon yung omelets and egg and scrambled pancake, eggs. may pancake. May pancake. So, yun na. Si Alex. Kompleto Kompleto na. Yes! 7J si Alex ang sumagot nun kanina. Pancakes. Kompleto So, na. kompleto na ang ating favorite Yes. break. Jessica, nanonood na yung best friend mo. Breakfast food. So, syempre, sino kaya ang ating winner para sa ating words? Matrix. Matrix. Ayan, congratulations sa ating winner. Walang iba kundi ang ating word matrix queen, Alexandra Gaviola. Congratulations, Alex, and pakipiyam ang iyong number sa amin. Kaya naman huwag mo kaming alis dahil meron pa tayong movie serye. Serye. Movie serye. Yan. Kabaril muna. Pa-shout out kay best friend ni Jessica. Jessica. Alam mo na kung sino Alam ka. mo na kung sino ka. So, yan, dito sa ating third game, kailangan nyo lang hulaan ng aming
movie na pinapahulaan. Ayan, halo kay Mariel. Basa Lumagi. Halo, Mayeng. Ay, Mayeng! Pa-print. Oo nga, sabi ni Samir, tuyo at shampurado lang, solve na. Sa akin ano naman? Milo nga lang, Sa okay akin na. ano eh. Yes! So, yung ating, Caviar with buko juice. ang ating first genre ay biological drama. Bago Bago yan. And yan. habang nanonood kayo guys, ay mag-heart track and like, react kayo dyan. And syempre sa ating mga viewers today, pindutin nyo na yan. Ang ating clue dyan, siya yung... Wait. Siya yung artista. Sabi ni Mr. AJ, Bohemian Rhapsody. Si Esa naman sabi niya, Sydney. Hi, Nina! si Yes, Ash. hello kay Baby Ash. Etong Sabi clue ni natin, Victor, the greatest showman. ang clue natin dito, mansanas. Apple. Yes, apple. Feng Sabi ni Shui. Baby Ash, wow, nagsasalita na. Pangalan ng gumawa ng apple. Sabi Tama ni ba? Ryan, the social network. Bye-bye, see you. Medyo busy lang. Thank you so much for Medyo busy watching. lang. Oh, Medyo naipit yung busy dila ko lang. dun. Movie Thank you ito so na much, isang Christine Joy Serrata, and na see you tao. tomorrow. Yes, sa ulitin. Sa uulitin, movie ito ng isang sikat na tao. Mayaman siya. Si Bill Gates. Mansanas. Oh, Si Bill mabanggitin. Gates. Sabi ni Ryan, Steve Ayan, Jobs. Steve Jobs! May movie pala siya, no? Si Bill Gates. Si Bill Gates din. Sino pa? Si Stephen Hopkins. Kaya sumagot na si Ayan. Mr. AJ ng Steve Jobs. Ibang So, Jobs, ilabas walang na kwenta. natin ang ating first movie. Ang ating first movie ay... Hi! Now you see me. Wow, Bea! Ayan! Sobrang Steve solid naman nung now you see me. Jobs! So, Jobs. congratulations, Ryan Christian Ayan, Buwan. teka lang, babatiin ko lang ang naglalakad sa likod natin, no? Ang ating boss amo. Yan! Yeah. Binabati po namin si Mr. Kelvin Sir Kelvin. Lopez. Kelvin Lopez! Boss Hi, amo! sir! Char. So, yan para sa ating second set. Ang ating genre ay... Teka lang, Action. babatiin ko lang si Andy Montilla. Lagi nagtatampo sa akin pag di ko na Yes. mabati. Batiin natin, batiin natin. Halo kay Andy Montilla. Isa, Ayan. 1, 2, 3. Batiin, Batiin, batiin. Outdated na mo. Pag-update ka na, ay. So, ayan guys. Hulaan nyo na ang aming second movie. Ito ay action. Ano kaya ito? Ay, alam ko na. Oh, di ba? Sabi ni Rupert kasi, baka daw hindi mahulaan. Sabi Kaya ni yung last Jessica picture, Sob. nilagay ko na. Ako sa first picture. Sino yan? Si Angelina Jolie? Oo. Kaya Sabi nilagay ko ni na yung last Alex, kasi sabi mo baka hindi mahulaan. Lucy. Si Guys, Sabi pakinggan naman niyo yung kanta Sol. Angelina Jolie. Maganda yun. Ayan, halo kay Kerwin Jim Palagana. Sabi ni Alex So, Wanted. nauna si Jessica. Ayan, meron tayong bagong viewer na si Marisa Rodilla. Sabi niya rin, Salt. Salt! Hi, Salt! Marisa Rodilia! Ilabas na natin ang ating second movie. Ang tamang sagot ay... Ay! Asi! Salt! Maganda tong movie na to. Talaga Wala mapangin. So, yan ang Ikaw unang mahilig sa nakahula ay si Jessica. Jessica. Congratulations! Congrats! So, pwede pa kayong manalo dahil Meron pa sa tayong ating last. third set sa ating movie Yan. series. Ang ating genre ay... Hello sa bagong nanonood na si Ayan, Marisa. romance comedy. Yes. Alam ko yung title niyan. Hindi ko pa makita eh. Friends, ano yan? Alam mo yan, no? Na-try mo na yan? Favorite ko yan. Hindi. Ano kaya ang ating Galing third ng mga to. movie? Ayan o. Mga ano sila, addict manood ng movie. Crush ko yan eh si Emma Watson. Sabi ni Samir, available na sa Netflix. Hindi, Si ano yan? Alex sabi niya, La La Land. Crush ko yan si Emma Stone. Hindi yan La La Land. Si Jessica naman Ayan, maganda sabi rin niya, yung ECA. Zombieland. Yes. Tsaka, yan, Countdown, sabi ni Marisa. nagsumpaan sila dyan eh, na walang, Si Samir, sabi niya, walang ECA. magkakain laban. Ano lang, tamang kwentuhan lang. Kwentuhan Oo. ba?
La La Land, ECA, Zombieland. So, ano nga ba ang ating Walang third tamang sagot pa. movie, Char? Meron na ba? Wala pa. Wala. Ano ba yun? Hindi mo rin alam? Maganda to! Ano yan? Gusto mo yan? Yan. Favorite ko talaga yan. Sobra. Maganda to. Dati movie trip namin to eh. Madami Ang kaming ano eh, ang nanood. paborito ko, yan. Love and Other Ginagawa mo Drugs. rin yan. Hindi, hindi. Ano siya? 50 Shades. Just like in my mirror. Tapos alam mo yung ano, may magandang, kaya lang, may magandang pelikula siya ano eh, nandiyan si Justin Timberlake. Benefits daw, sabi ni Ryan. May Hindi. isa pa paborito yung kay Angelina Jolie, yung scene ano, Benefits. Scene Island, alam mo yun? Spider-Man, hindi Nagbibigay siya. na ng hint si Ryan Guys, Buwan. yung tamang sagot ay magkaibigan sila. Magkaibigan sila na Bawal silang ano. ma-in-love. Yes, Pero bawal na-in-love sila. Ay, na-in-love Ganon. sila. ginagawa sila. Oo. Pero may yun. Ano, ganda yan, isa siyang At ano. yung ginagawa nila, gustong-gusto ni... Rupee! Wow, ako pa. Bad teacher. Yan, Friends sabi ni... with benefits. Uy, Yan. di ba? Mataas ang ating Samir. standards. Crazy stupid Wrong love. spelling wrongs. Scary movie. Alolo sa ating wag viewer na si Cheche Diso. Patay na Ano yun nga yan. ba ang ating third Iba yung movie? kay Ang Samir, tamang eh, sagot ay Friday. Friends with Benefits. Yes, kinorek niya after. Oh, God, yes. Bakit iba yung So ano? yan, Friends with Benefits. Bakit iba yung artista? Pampalito yung babae. Anong ilalagay ko yung totoong babae, di ba? Ah, ang alam ko si Ryan Ex sila. Gosling. Tapos ito, yung Sa- ano, yung... Ano yun? Mag-ex sila. Mila Kunis. Hindi Mila si Kunis. Ryan, tsaka si Ryan Gosling, tsaka si Mag-ex Emma sila. Stone. Anong pelikula yun? Ewan ko. Yung Sabi ni Jessica, napaka-intense nila sa bed. Si Samir naman ang heart ni DJ Ai kay Rupi. So, congratulations favorite niya, no? sa ating winners. Sino ba? Congratulations sa ating winners sa movie series. We have Ryan Buwan, Jessica, and Samir Manzanilla. Kaya naman ulitin ko sa mga nanalo sa Hangman, with pot money po yan. Kaya naman ibigay nyo sa amin ang inyong numbers para sa low price. At syempre ang inyong mga account number at number sa GCash para sa inyong pot money prize. Ayan, huwag na kayong alis. Maagang-maaga pa. Time check, it's 12:40 in the afternoon. We still have 20 minutes. Kaya naman, ilabas na natin ang Art Attack. Ano tawag dito? Art Attack. Yes. Skippy versus Ruby. So, yan guys. Dahil Hi! meron pa tayong fourth set ay mag-react and like react kayo dyan bago namin simulan mag-drawing. Drop wing! So, yan. Congratulations din sa ating mga Yes. winners. Paki-PM lang ng inyong mga account and numbers Yes para po, sa yes. mga nanalo sa pot Yan. money. At bago kami mag-start, kung gusto nyo ba magpabarelo, magpa-shoot Yes, magbabaril na kayo. Magbabaril na kayo! Magbabaril na kayo. Pa-shoot out. Hello mga Facebook at Twitter at Instagram kami. So, yan ang ating category today ay acoustic songs. And simulan na natin ang ating game in 3, 2, 1. Yes, at syempre ang ating mananalo dito, 3 points for 3 winners. So, 3-3 po tayo. 3 points for 3 winners. So, 1 point sa first line, 1 point din sa title. So, kung nahulaan mo sa isang comment ang first line at ang title, may 2 points ka na agad. Kaya naman, galingan nyo sa inyong mga strategies. And, arat-arat na. Drawing na. May 1 word si Kippy. Si Rupi, meron kang pinag-iisipan pa ni Rupi. So, congratulations ulit sa ating mga nanalo, especially sa mga nanalo sa Hangman. Congratulations dahil meron kayong pot money paghati-hatian ng 700 pesos. Ayan, ang ating category sa ating Art Attack ngayon ay acoustic songs.
Ayan, may bago tayong audience. Si Yuna Mosin. Hello, hello. Hello. Sabi ni Janard niya, sabi, Yes. Hi, magandang tanghali sa inyong Sino tatlo dyan. Pa-shout out sa GF. Na busy. Hi, Ayan, Janard. hello. Habang busy ang iyong girlfriend, manood ka muna ng aming art at Yes. Kiss daw, kiss. Ayan. Hello sa ating mga bagong viewers. Welcome to the Almusal Club. Bubbly. Ayan, si Victor, sabi niya, bubbly. Ay, si hindi, Dior nauna Tanyan. pala si Dior Tanyan. So, ano ang first line? Anong first line ng ating Yan, sumagot si Ryan, sabi niya, will you count me in? Ryan? 1 point. D'Artagnan. 1 point. Ryan. Bubbly. Bubbles. Yan. So, lollipop. Oo naman, yes. Sabi ni Ang Ryan, tamang sagot kanina is bubbly. The Scientist? Tama? No. Hindi po siya The Scientist. Meron si Rupert 2 words at si Kimpi meron again 1 word. Ayan guys. So, ito tatlong ating magiging winners. 3 points lamang, di ba? Madali lang dahil 1 point sa title, 1 point din sa first line. At kung nahulaan mo sa isang comment, ang title at first line, meron ka na agad 2 points. Ayan. Uy, kulot. Fine. Caught beneath the landslide. Ay, chips yung huli. Chips yung doon kayo sa dulo ni Rupert. In the sky, someday you will find. Caught beneath the landslide. Yan, yun ba yun? Kinanta mo, ano? Ayan. Kinanta na namin. Anong title nun? At anong first line? Hello. Hindi. Ayan, sabi ni Ryan, Champagne Supernova. Tama si Ryan. Meron na agad siyang 2 points. Kaya naman, Ito, meron akong 1 word. 3 points. Ikaw na aming first winner, Ryan Buwan. Ayan, si Kimby meron na rin siyang 1 word. Look up daw. Look up. Hello? Hindi. 1 word. Hot chips. 1 word, 1 word. Ito. Ayan, puzzle. Hindi. Puzzle? Hindi. Hindi ito puzzle. Ano kaya yan? Brick? Humpy Dumpy. Hindi. Think. Si Ruby meron siyang 3 words. Ayan ang aga-aga pa guys. 12:44. Galingan nyo. Ano to? Ano to? Hindi siya brick. Keyboard. Saan nilalagay yung saan nilalagay yung brick? Keyboard. Wall. Wonder. Gusto ko yung sagot ni Mr. AJ. Search results. Saan nilalagay ang brick? Saan nilalagay ang hollow block? Take a bow daw. Take a Hindi. bow. Yan, galing. Sa'yo. Take a bow. Take a bow, sabi ni Marisa Roadilla. 1 point. Kung narinig niya si Ruby, sinagot na ni Ruby. Anong first line ng take a bow? Saan nilalagay ang... blocks. Ayan, sabi ni Mr. AJ, Wonderwall. Today is gonna be 2 the day. points. Dahil nakuha niya ang line and lyrics. Hindi yung sobrang hirap. Rapon Bible. Hirap, ballad, no? Take a bow. Ano ang first line ng take a bow, guys? So, meron akong 5 words. Take a bow. Sayang yung 1 point sa take a bow. First line.
Mabilisan na ng kamay mag-search. And maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Mad. First line po na Take a Bow, hindi pa nakukuha. Sayang yung 1 point. Ayan. How about a round of applause? Amnesia? 2 points, dear Tanyan! Tingnan natin yung first line ng Take a Bow. Si Rhea, tama. Mali nandito. Tama si Take a Bow. Jessica, 1 point. Dear Tanya, may 2 meron points ka akong na. 5 words. 5 words. Terrified. 5 words. 5 words. Nasagot na daw ni Samir yung Take a Bow. Talaga ba? Samir, wala. Wala akong nakitang sagot mo sa Take a Bow. Nauna dun si Hindi Jessica. siya ba? Ayan, si Alex. Ay, hindi. Si Victor ang nauna, sabi niya, set fire to the rain. I let it fall my heart. So, may 2 points si Victor. Victor, set fire to the rain. Bakit 2 points? Ay, set fire to the rain yung title pala. Hindi. Si Samir hindi. Wala. Ang nauna si Victor. Wala din. Wala akong nakikita. Si Jessica lang. Siguro sa nauna. Wala din eh. Wala sa Wait, akin. i-check ko. So, si Victor may 2 points. Take a bow, di ba? Yes. Bumblebee. Ayan, checking kami sa Take a Bow. After daw ng Wonderwall. Ayan, so meron akong 1 word. 1 word. Wala, Mr. AJ. Sa akin, wala. Oh, sino-check po dito sa main screen. Tsaka si Victor. Jessica, Victor, and AJ. Plug in. Hi, Mr. Ray! Hi, Ma'am Sheree! Ayan, 1 word lang to. 1 word. Ayaw na mag-back ng akin. Nauna daw si AJ. Tignan natin. To log out. Ayan, sabi ni Samir na una si AJ. Tignan natin. Ayan si Alex, sabi niya, tonight. I Parang may remember nasagot si the Alex. times we spent together. 2 points, Alex. Pero hindi ko siya mabak. Sino na yung sinasabi na madami? Nauna daw si Mr. AJ. Sa akin, ang nakita ko dito si Jessica. Tapos, after ng Wonderwall ni AJ, wala akong nakitang comment ng Take a Bow. Bow. So, si AJ ba? Wala, hindi na makita. AJ? Electric butterfly. So, walang points si Jessica. So, panalo na si AJ Guache. So, meron ako... Sa ating second winner. Siya ang ating second winner. Meron Sige, siya na lang po. akong... Electric Ito, lagi shock. to, lagi to. 1, 2, 3, 4, 5. 5 words. Sabi ni AJ talaga, Lyrics, sorry, sinagot Mr. ko, AJ. wala na title. Hindi, wala talaga sa akin. Hindi nag-appear. Ding, ding. Walang mabak. Powerfly.
Go! Malapit na! Hint yun eh. Ayan, ano daw yan? Sabi ni Mr. Firefly. AJ. Clue Malapit daw. na! Hindi siya fire! Ano siya? Powerfly, sabi ni Ay, di ba Victor. pa nagsasaksa ka minsan? Panalo na si AJ. Kumikislap, di ba? Ah. Ano yun? Akin, meron akong It's like fiver. electricity, I might die. And I forget how to breathe. Amanda Chorba. Powerfly. Malapit na. Yan, Ayan, sabi ni Alex. Yan, Sabi ni AJ. Alex, sparks fly pero iba ang lyrics. Oh, tingnan Yan. natin. Check natin yung Hindi yun lyrics. Taylor Swift. The way you Ay, move. hindi siya. Tama! The way you move Tama. like a storm. Pero kasi ang kinakanta kanina, kala ko yun. Tama pala, tama si ano. Ayaw nga. Si no? Alex, Ngayon, the way you nanalo move is na. like a Yes, foam. at dahil dyan, kompleto na. Ayan, nakabol pa ni Alex. Sabi niya, 2 is better than 1. Pero kumpleto na ang ating winner. So, congratulations sa inyong lahat. Ang galing ni Alex, ha? Last na siya humali. Ano yung tawag dito? Sa huli na siya Sino ba ang humagi. ating winners para sa ating art attack? Congratulations sa ating winners sa Art Attack. We have Ryan Buan, AJ Guache, and Alex Gaviola, ang ating tatlong nangunguna sa Solid Almosalers. Yes. Congratulations at sa mga hindi pa nananalo. Keep on watching, guys, every day. Kaya naman, thank you so much. Ano ulitin ko sa ating mga winners sa Hangman. Panalo po kayo ng 700 pesos pot money. Sayang Paghahatiin naman. niyo po yan. At syempre, yung 700 na yan, para makuha, ibigay niyo sa amin ang inyong mga account numbers or GCash numbers, GCash account. Ayan, so congratulations sa inyong lahat! And yes, goodbye. Pero bago tayo mag-bye-bye, sa mga may questions, pwede kayong magtanong sa amin. At syempre, Yes! yes, hiring kami sa QC dahil meron yes. kaming bagong Yes. tayong company. Oo, magkakaroon kami ng bagong branch sa QC. So, abangan niyo yan, guys. And we are hiring. Kaya naman, kung gusto niyo mag-apply, ano yun? Kung gusto niyo mag-apply, mag-message lang sa aming Facebook page. Saan yun? Sa'yo yun. Kim. So, yan. Congratulations din sa lahat na nanalo. Sabi ni Ma'am Sheree, pabati naman here, Pangasinan branch. So, yan. Kung may Makati, Pangasinan, Cebu, and Davao, abangan Meron nyo na rin. ang QC Quezon branch City. namin, guys. Kaya naman, Yes. if you are interested, apply na. Just message us on our Facebook page for more details. Yes. So, yan. Congratulations sa lahat ng ating winners and Ano na? tumutok lang palagi dito every Monday and Friday, Yes. 12 p.m. to And 1 p.m. sa Almusal Club. Yeah. Hello guys! Kaya naman guys, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at alam kong tututok pa kayo dito lang sa ating Year 2020, The Almusal Club! Hello, hello po sa Kita-kita si Marlon Rodila dyan, sa likod. family, sabi ni Marisa. Hello, hello. Thank you for watching and see you Bye-bye. guys tomorrow. Bye-bye. Bye! Shoot me in the face.